tayo nakafocus doon sa ating complete identity. Yung tayo ay anak, no? Tayo ay binanal ng Diyos, di ba? Natandaan niyo ba yon? Sa malimit na nagiging sa intro ni Apostol Pablo, mababasa mo sa mga sulat niya sa Pilipo, sa Roma, at sa iba pang mga libro, malimit niyang bati yung sa mga banal, sa Roma, di ba? Sa mga binanal, di ba? Pagkatapos yung sa ating ama, tayo'y anak, holy, tayo'y binanal na, at tayo ay mga anak, at pagkatapos ay tayo rin ay servant, at ang ating pagka-servant ay hindi yung upahan, kung hindi bilang pamilya ng Diyos. Okay. So napakahalaga po kasi talaga yung kagandahan na maliwanag sa ating puso't isipan yung pagiging anak. Doon sa tinapik natin sa Galatians na huwag na tayong pasakop sa pagkaalipin sapagkat anak na tayo. Kasi yun ang naging problema sa mga mananampalataya sa Galatia na nahimok pa silang muling magpailalim sa kautusan sa pamamagitan lamang ng circumcision ay sabi ni Paul ay pag bumalik kayo sa kautusan ay bumalik kayo sa pagkaalipin. And then napag-aralan natin na sabi doon sa Galatians chapter 4 verse 1 ay sabi doon, ito ang ibig kong sabihin habang bata pa ang tagapagmana, wala siyang ipinagkaiba sa mga alipin kahit kanya ang lahat ng ari-arian. Ang ipinapatukol talaga dito ni Apostol Pablo is una sa mga nasa ilalim ng kautusan ay para silang bata na nasa pangangalaga ng mga tuntunin yung ngayong kautusan. Na wala rin, bagaman siya'y, alibawa, kung atin namang ilalagay sa ating kalalagayan, ikaw ay naging anak, na born again ka. Pag ikaw ay nanatiling bata, wala kang pang consciousness. Alam natin na ang baby, ang bata, bago magkamalay, ilang taon muna, di ba? Unti-unti siya nagkakaroon ng consciousness, kamalayan. Even sabi niya ni Paul, even na siya ay tagapagmana, wala rin siyang ipinagkaiba sa mga alipin. Na ang alipin, hindi naman siya tagapagmana. Wala siyang alam na mamanahin niya. Ngayon, dahil yun namang bakit sinabi na habang bata pa ang tagapagmana, wala siyang ipinagkaiba sa mga alipin, kahit kanya ang lahat ng ari-arian, kasi wala pa rin siyang consciousness. Wala pa rin siyang alam kung ano yung kanya mga mamanahin. Ayan. Na siya yung tagapagmana dahil nga unconscious pa siya. So ang revelation nito ay una sa mga Hudyo, una sa mga nasa ilalim ng kautusan, kapag sila ay nanatili sa kautusan, sila ay nasa tuntunin ng mga bagay ng kautusan noon, sila ay nasa pagkaalipin pa rin. So, sa atin naman, ang revelation nito sa atin is kung tayo ay mananatiling hindi nagnanasa ng pagkaunawa at pagkaalam, paglago sa pananampalataya, eh, wala kang alam sa iyong mga mamanahin. Kasi ang sabi ng verse 2, itinagubilin niya sa mga taong nag-alaga sa kanya. Yun daw baby, inihahabilin sa parang binigyan ng yaya, tagapangalaga sa kanya at namamahala ng mga ari-arian niya hanggang sa araw na tinakda ng kanyang ama. Ganoon din naman ang kalagayan natin. Bago dumating si Kristo, inalipin tayo ng mga panuntunan ng mundong ito. So, pinapatukol niya sa mga nasa ilalim ng kautusan na sila'y para ding bata. Na nung wala pa si Kristo, sila'y nasa panuntunan pa ng kautusan. Yun ang tinutukoy diyan. Pero nung dumating si Jesus, nung ibinigay si Jesus, sinilang ng isang babae, sabi ng verse 4, ipinanganak siya sa ilalim ng kautusan. So, di ba, nakukuha natin yung kahulugan na kung bakit hindi pa nag-start ang bagong tipan, kinakailangan munang i-deal ni Jesus yung lumang tipan. Kasi ang lumang tipan, yung lalo na sa kautusan, is an agreement. Alam natin ang covenant is an agreement between two parties. Between God and man. Kasi nung ibinigay ang kautusan kay Moises, ang pangako ng mga Hudyo is, gaganapin namin yan, susundin namin yan. Pero alam natin na hindi nila matupad-tupad. Hindi nila maganap-ganap, hindi nila ma-perfect kasi ang proseso ng kautusan, susundin mong lahat. So, James chapter 2 verse 10, kung masunod mo ang siyam, lumaglag ka sa isa, ikaw rin ay bagsak sa lahat. Guilty of all. Diba? So meaning,
walang nakaabot, sabi ng Romans chapter 3, walang nakaabot sa pamantayan, doon sa kaluwalhatian, doon sa standard para ikaw ay i-bless ng Diyos. Kasi ang pangako sa lumang tipan, kapag nasunod ninyo, pagpapalain kayo. So yun yung proseso eh. Pag nasunod ninyo, pagpapalain kayo. Pero pag hindi ninyo nasunod, susumpain kayo. So yun ang proseso ng kautosan. Lagi silang bagsak. At ibinigay din yung pamantayan ng templo, ng paghahandog, para lamang pansamantalang yung dugo ng hayop ay pansamantalang magtatakip sa kanilang kasalanan. Why? Kasi kapag sila ay laging sinner, ay curse ang mararanasan nila. Pero doon pa lang pinakita na ng Diyos yung kanyang biyaya. Nag-utos din siya ng proseso sa loob ng templo na kapag naghandog ng tinatawag na sin offering, for 1 year, bless sila. Diba? Bless sila for 1 year. Kaya lang, year after year, lagi silang naghahandog. Kaya yun ang nakakapagod eh. Paulit-ulit na paghahandog. Pero nung dumating, yung sinasabi ng Galatians chapter 4, verse 4, nung dumating yung sinasabi doon na sa takdang panahon, ipinanganak ng isang babae ni Mary, ang isang bata, si Jesus, sa ilalim ng kautusan. Why? Ulitin ko. Para tapusin niya yung unang tipan. Yung lumang tipan na yon. Kasi nga, di ba sabi ng Hebrew chapter 8, Hebrew chapter 9, mayroong kakulangan ang lumang tipan, ang unang tipan. Kung wala sanang kakulangan, ang unang tipan, hindi na sana nagbigay ng bago. So, ibig sabihin, pag sinabing may kakulangan, hindi sapat yon. May purpose ang kautusan. Maganda naman, napag-aralan natin lakraan. Nadalhin, dahil ang kautusan is self-performance, ikaw ang susunod, ikaw ang gagawa, pero walang makatupad, ipinapakita doon na hindi kaya ng tao sa kanyang sariling lakas, self-effort. Ang kautusan is self-effort, flesh. Pag ibig sabihin noon, sariling gawa. So, walang makagagawa. Kaya nga, yearly, offering sila ng offering. Offering ng offering. Pero nung dumating yung takdang panahon, ipinanganak si Jesus sa ilalim ng kautusan. Nakikita niyo yung ganda ng purpose. Kaya siya ipinanganak sa ilalim ng kautusan. Hindi pa nag-start ang bagong tipan. Nag-start ang bagong tipan after the cross. Yun yung start ng bagong tipan. So, nung isinilang siya, ay nasa ilalim pa siya ng lumang tipan. Kasi ipinanganak sa ilalim ng kautusan. Then, sabi ng verse 5, anong purpose? Upang palayain. Yun ang good news. Sila sa kautusan. Bakit? Kasi sa kautusan, lagi tayong sinner. Lagi tayong condemned. Diba? Kasi nga, hindi kaya. Nagbigay nga lang ng proseso ang Diyos para huwag tuloy-tuloy yung curse. Yun nga, sa pamamagitan ng mga handog na hayop. Pero yung mga handog na hayop na yon is hindi yun pang permanente. Sumisimbolo lang yon, nagpipicture lang yon na yung pinaka-final na handog is si Jesus. Kaya sabi siya yung kordero, sabi ni John, ito ang kordero ng Diyos. Ano yung kordero? Lamb. Ito yung kordero ng Diyos na nag-aalis. Sa lumang tipan, ang mga hayop at ang dugo ng hayop is nagtatakip para lamang huwag makita ng Diyos ang kasalanan kasi napupuot siya sa kasalanan. Galit siya, hindi sa tao, kung hindi sa kasalanan. Parang pag ikaw ay may anak at yan ay dinatnan ng karamdaman, mahal mo anak mo pero galit ka sa sakit dun sa karamdaman. So, maliwanag po yun. Kaya nga, mahal na mahal pa rin ng Diyos ang tao, kaya tinapos niya yung nagbigay ng curse. Nakuha niyo po? Diba ang liwanag? Kaya si Jesus ay ipinanganak sa ilalim ng kautusan para tayo makalaya, para makaalis sa curse ng kautusan. Kailangan nating ma-redeem doon. Pag sinabing na-redeem, mawala ka doon, makaalis ka doon, makalaya ka doon. Kasi ang kautusan is walang ginawa kung hindi i-condemn ka. Kasi nga, walang makaperfect. Lahat tayo, sinner. Paano tayo magiging anak? Paano tayo pananahanan ng banal na espiritu magpakailanman kung tayo'y laging sinner? So, ang solusyon is si Jesus.
Tinupad niya, nirepresent niya tayo kasi ang unang tipan, uulitin ko, is covenant between God and man. Ngayon, kaya siya nagkatawang tao, kinakailangan makalaya. Isang tao rin ang makaganap. Pero kakaibang pagkatao, meron si Jesus. Diba? Para yung imposible na matupad ng tao ay maging posible. Kaya yung sinasabi ng Philippians chapter 2, verse 8, 9, ang sabi doon, hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos at nag-anyong alipin. So makukuha niyo yung word na alipin. Ang alipin ay nasa ilalim ng kautusan. Alipin ng kasalanan. Alipin ng kautusan. Kasi ang nagbibigay, sabi ng 1 Corinthians chapter 15, 56, ang nagbibigay ng the sting of death, ang kamandag ng kamatayan ay, purihin ng Panginoon, ang kamandag ng kamatayan ay ang kasalanan at ang nagbibigay ng bisa o lakas sa kasalanan ay ang kautusan. Di ba? Kaya tayo laging violator pag mayroong law. Pero purihin ng Diyos, yun yung napakaganda na makikita natin na kinakailangang makalaya tayo doon para hindi na tayo maging sinner. Okay? So, makikita natin na si Jesus ang tumupad ng hinihingi o requirements ng kautusan. Di ba sabi ng Matthew 5, ako'y naparito hindi para sirain ang kautusan. Ipinanganak kasi siya sa ilalim ng kautusan. Ako'y naparito para ganapin. Why? Bakit niya gaganapin? Kasi nga yung lumang tipan, yung sa kautusan, na covenant between man, between God and man, kinakailangang mapulfill ng tao. At si Jesus nga ang nagrepresent. At nung na-fulfill niya, purihin ng Panginoon. Makikita natin doon, dun tayo, inirepresent niya tayo, sa pamamagitan ng ating pananampalataya kay Jesus, maliwanag na na-fulfill na rin natin yung requirements of the law. Diba? Yun ang good news. Diba? Naging deserving tayo dahil si Jesus ang gumawa. Undeserving tayo kung tayo ang gumawa. Pero si Jesus ang nagrepresent sa atin. Kaya siya yung second Adam. Diba? Nabanggit ko na yung first Adam, hindi natupad yung iniutos ng Diyos. Bumagsak siya. Kaya sabi ng Romans chapter 5, sa pamamagitan ng pagsuway ng unang Adan, lahat tayo naging sinner. Lahat. Walang matuwid. Wala kahit isa. Di ba? Bagong silang ka pa lang, sinner ka na. Meron ka ng manang kasalanan. Ganun katindi yung naging bisa ng kasalanan na pagsuway ni Adam. And then, pagdating ni Jesus, sabi ng Romans chapter 5, but by one man's obedience, ngunit sa pamamagitan ng pagsunod ng pangalawang Adam, siya yung second Adam eh, di ba? Many were made righteous. Yung unang Adan, sa pamamagitan ng kanyang pagsuway, naging makasalanan ng lahat. Yung pangalawang Adam, si Jesus, sa pamamagitan ng kanyang pagsunod, kaya sabi ng Philippians chapter 2, siya hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos ng anyong alipin at nakisalamuha sa tao at naging masunurin, ayun na, yung maganda, hanggang sa kamatayan sa krus. So by one man's obedience, many were made righteous. Pakinggan kayo magaling. Bakit natatanggap ng maraming mga tao na naging sinner ang lahat ng tao sa pamamagitan, before the cross, sa pamamagitan ng pagsuway ni Adam. Diba? Malinaw ang sabi ng Romans chapter 5, but by one man's obedience, yung obedience ni Jesus, many were made righteous. Ang problema ngayon, bakit maraming nag-struggle at nahihirapan na tanggapin na siya'y matuwid na? Kung talagang gusto mong malugod ang Diyos sa'yo, kailangan mong tanggapin na matuwid ka na. Pag tinatanggap ng isang mananampalataya na siya'y matuwid na, nalulugod ang Diyos. Sabi ng Hebrew 11:6, without faith, you cannot please God. Diba? Napi-please lang ang Diyos ngayon sa bagong tipan kung
tinatanggap natin at pinananampalatayanan natin ng buong pagtitiwala ang kagandahan na tinapos na ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Yun ang Ebanghelyo. Good news. The good news is, tinapos na niya ang bisa ng kasalanan. Wala na tayo sa pagkaalipin. Bakit? Niredeemed na tayo sa kautusan. Sapagkat kung tayo ay mananatili sa kautusan, yun ang ikinasama ng loob ni Pablo sa mga taga-Galatia. Ba't bumalik pa kayo? Sinong gumayuma sa inyo? Sinong dumaya? Ba't nagpaloko kayo? Nagpasimula kayo sa Espiritu, sa pananampalataya, sa Ebanghelyo. Bumalik na naman kayo sa kautusan. Tingnan niyo Galatians chapter 2 verse 20. Namatay na akong kasama ni Kristo sa krus. Hindi na ako ang nabubuhay sa aking sarili, kundi si Kristo na. So dito, ina-identify or isinasama ni Paul ang kanyang sarili. Yun yung faith eh. Ikina-count ni Paul yung kanyang sarili sa nangyari kay Kristo. Di ba, sinabi din ni Paul sa Romans chapter 6, count yourself, ibilang ninyo ang inyong mga sarili sa kanyang kamatayan at sa kanyang pagkabuhay na maguli. Kasi, sabi ng Korinto, inilakip tayo ng Ama. Pag sinabing inilakip, isinama tayo ng Ama sa lahat ng nangyari kay Jesus sa krus ng Kalbaryo. Siya'y namatay, kasama rin tayong nalibing kasama ni Kristo. Malinaw yung Romans chapter 6. Sa kanyang pagkabuhay, kasama rin tayo. Laging kasama. Kaya itong declaration ni Paul dito sa 2:20, isinasama niya yung kanyang sarili. Hindi lang si Paul, dapat tayo. At sabi ni Paul sa verse 20, namatay na akong kasama ni Kristo sa krus. So maintindihan natin yung kanyang sinasabi na yon. Isinama niya yung kanyang sarili. Hindi na ako ang nabubuhay sa aking sarili, kung hindi si Kristo na. Ipinamumuhay ko ang buhay kong ito sa pamamagitan ng pananampalataya sa anak ng Diyos na nagmahal sa akin at nag-alay ng kanyang buhay, ng buhay niya para sa akin. Ina-appreciate niya, ina-acknowledge niya yung lahat ng kagandahan ng ginawa ni Jesus. Kaya siya ay nabubuhay na sa pananampalataya sa ginawa ni Jesus. And then sabi ng verse 21, ito yung napakaganda. Verse 21, kung masusundan ninyo ako, hindi ko binabaliwala ang biyaya ng Diyos. Why? Dahil kung maituturing na matuwid ang tao sa pamamagitan ng kautusan, walang saysay ang pagkamatay ni Kristo. Makikita ninyo, ang pinaka-importante sa buhay ng ating pananampalataya o journey natin is laging nagkakaroon ng value, napapahalagahan yung ginawa ni Kristo. Anong sabi ni Paul dyan sa verse 21? Hindi ko maaaring tanggihan, sabi ni Paul, ito yung version ng mabuting balita. Hindi ko maaaring tanggihan ang kagandahang loob ng Diyos o ang biyaya. Tandaan ninyo, ang biyaya si Jesus. At saka yung ginawa niya sa krus. Hindi ko maaaring tanggihan ang kagandahang loob ng Diyos. Kung ang tao ay mapapawalang sala sa pamamagitan ng kautusan, so nililinaw niya na kung ang topic niya is paano mapapawalang sala. Kung ang tao ay mapapawalang sala sa pamamagitan ng kautusan, walang kabuluhan ang pagkamatay ni Kristo. Meaning, kapag bumalik pa kayo sa kautusan ni Moises, sabi ni, parang ganoon sabi ni Paul, nawawalan daw ng kabuluhan, ang ina-address niya, mga taga-Galatians. May matutunan tayo ba rito? Meron. Hindi tayong ina-addressan, pero ang ina-addressan unang-una ay ang mga taga-Galatians. Dahil nga, bumalik na naman sila sa kautusan, through circumcision. Kasi sabi niya, kung kayo babalik na naman sa kautusan, hindi dyan kayo mapapawalang sala. Kasi why? Sa kautusan, lagi tayong sinner. Kahit ang bait mo, kahit pa hindi ka kasing sama ng mga magnanakaw, ng mga mangangalunya, na kung bakit galit na galit ang mga religious leaders during that time, yung mga pariseo, bakit si Jesus nakikisama sa mga maniningil ng buwis, sa mga tax collector, sa mga magnanakaw, di ba?
hindi nila naintindihan na lahat naman ay makasalanan. Even them, maging silang mga religious leader. Bakit? Nire-reject nila si Christ. Pinakamasamang kasalanan sa mata ng Diyos is unbelief. Original sin is unbelief. Hindi naman nangalo niyan, hindi naman pumatay, hindi naman nagnako si Adam and Eve. Hindi lang sila nagtiwala ng lubusan sa instruction ng Diyos. Mas pinili pa nila yung kainin, yung self-effort po yun eh, yung punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama. Without God, kaya ko mabuhay. Without God, hindi na kita kailangan. Alam ko na ang masama at mabuti na dapat kong iwasan at gawin. Yun yung revelation ng the fruit of the tree of knowledge of good and evil. Na alam mo ang masama, alam mo ang mabuti. Maraming taong ganyan sa panahon ngayon na nagpapakabait sila at nagpapakahusay sila para makasalba sa buhay without Christ. And that is anti-Christ. Yun talaga ang tunay ng antikristo. Na sa buhay nila, ayaw nilang lubusang tanggapin. Pero tayong mga believer, ang journey natin is lagi nating palagahan. Huwag mawalan ng kabuluhan ang ginawa ni Kristo sa ating buhay. Amen? Palakpakan nga natin ang Panginoon. Hallelujah! Kaya nga yun ang kinasama ng loob ni Paul sa mga taga-Galatians. Bumalik na naman kayo dyan. Sabi niya, ako ngayon nabubuhay sa pananampalataya. Kasama akong nalibing ni Kristo. Kasama rin akong nabuhay ni Kristo. Pinapahigin niyo kanyang pananampalataya. At ang kinabubuhay ko ngayon sa laman ay sa pananampalataya sa anak ng Diyos. Makikita ninyo yung journey natin na sabi ko nga, ang design ng Diyos sa atin, kinakailangan nasa presence tayo. Pagdepende sa Diyos. Na kinakailangan maging, kaya sabi ko nga, kalokohan yung sinasabi na kapag ikaw ay nasa biyaya, ay parang kay sira-sira, whatever will be, parang ang buhay ng pananampalataya. Total, ligtas na ako kahit na hindi ako umattend, kahit, no! Ang mas nagiging amazing ang buhay mo bilang mananampalataya dahil hindi ka na nabubuhay sa sarili mo. Sabi doon, nabubuhay tayo sa pananampalataya. Parang sabi ko nga, ang design ng Diyos, kung ang isda ay mabubuhay sa tubig, ang totoong design ng Diyos sa buhay ng tao is nasa presence ka, nasa pagtitiwala ka, depende sa Diyos. Kasi ang nawala kay Eve at kay Adan, kayo bakit naghari ang kamatayan? Kasi ang meaning ng death talaga is separation from God. Naging independent sila. Ang sabi ko nga last time, sa totoo lang, ang kabaligtaran kasi sa tao eh. Sa tao, dito sa natural, habang nagmamature ang tao, nagiging independent siya sa kanyang mga magulang. Natututo niyang tumayo sa kanyang sarili. And later on, may possibility pa na siya rin na makatulong pa sa kanyang mga magulang. Diba? Habang tumatna. Pero sa Diyos, hindi. The more we mature, the more we depend. Lalo kang nakikita mong dapat akong dumipende sa ginawa ni Kristo Jesus. Bakit ba siya ibinigay ng Ama? Maunawaan mo yung mga dahilan. Kasi pinalaya tayo sa kautusan. Hindi tayo pwede ma-born again kapag tayo na natili sa kautusan. Bakit ngayon mananahan, bakit natin nasasabi na ang Holy Spirit ay nasa atin magpakailanman? Hindi ka na niya iiwan, hindi ka na niya pababayaan. Kung talagang tinanggap mo si Jesus na mula sa puso mo. Why? Kasi hindi ka na sinner. Hindi ka na sinner. Bakit? Malaya ka na sa laging nagko-condemn, sa laging nagsasabing sinner ka. Sino ba ang laging nagsasabi na tayo ay sinner? Ang tao ay sinner? Kautusan. Kasi lagi tayong violator. Kasi ang proseso ng kautusan, gawin mong lahat. Walang makakatupad. Si Jesus lang ang gumawa nun. Tapos na, para na tayo makaalis na. Doon sa laging nagbibigay sa atin ng condemnation at laging nalalagay tayo sa curse. The good news is, wala na tayo sa sumpa ng kasalanan. Palakpakan nga natin ang Panginoon. Hallelujah! Oh, kahit pa ulit-ulitin ko ito, hindi bale na. Basta ang mahalaga, maging maliwanag sa iyo ang naging dahilan bakit tayo naging anak. Tama, undeserving talaga tayo. Pero habang nagiging conscious ka na ikaw ngayon ay anak na, habang nagiging conscious na ikaw ay binanal na, habang nagiging conscious ka na ikaw ay anak ng Diyos,
Doon mo ngayon mapagtatagumpayan yung sinasabi ng Romans 6:4, sin shall not have dominion over you. Nabanggit ko nito last Sunday. For you are not under the law, but you are under the grace. Amen? Pag ikaw ay laging conscious. So ito naman yung importante. Yung lagi kang conscious, lagi kang aware. Kaya napakahalaga na lagi mong inaalala, lagi mong narinig, lagi kang nakapokus sa buhay nating ito. Ito nga lamang Sunday na ito, ang araw ng Sunday lang talaga ang lalong nare-refresh ka at lalong nauunawaan mo, nagliliwanag sa'yo ang kagandahan ng biyaya. Pagkatapos, ia-apply mo ito paglabas mo, pag-uwi mo, pag nasa bahay ka, nasa trabaho ka, nasa battleground ka, marami tayong mararanasan, ma-encounter na mga distraction. Pero kapag lagi kang conscious sa ginawa ni Jesus, marami kang balitang negatibo na maririnig, pero pag lagi kang conscious sa ginawa ni Jesus, oo, totoo sa natural, delikado, ganito, ganyan, ganyan. Pero okay, nag-iingat tayo, sumusunod tayo sa mga protocol, pero unang-una na nagbibigay sa atin ng proteksyon ay yung ating pananampalataya sa ganda ng ginawa ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Amen? Diba? Pag may problema ka na-encounter, pag mayroong mga dumating na pagsubok na hindi mo maunawaan, pero dahil conscious ka na anak ka ng Diyos, kasama mo ang presence ng Diyos, hindi ka mapipigil na maging positibo. That's why, napakaganda rin nung naging topic ko last Wednesday na ibinigay ng Diyos na magpapatuloy ka sa paggawa ng mabuti. Diba? Doon ka napapasok sa being a servant. Diba? So yung consciousness na ang Santong Espiritu ay nasa iyo, yung consciousness na ibinigay na niya yung pagiging matuwid, yung paglagi kang focus doon, banal ka na. Yun sinasabi ni Peter na magpakabanal kayo. Ibig sabihin, i-manifest nyo yung holiness na meron ka. Kasi ang lahat, empowered na po tayo eh. Pag sinabing empowered, binigay na sa atin lahat ng mga kakayanan na dapat nating taglayin. Kung bakit hindi na tayo talunan. Ang kailangan lamang, sinasabi ng Philemon, verse 6, your faith may be effective by acknowledging every good things you have in Christ. Meron na po tayong magagandang bagay na diniposito ang Diyos sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Ang karelate niya na yung Ephesians 1:3. Sa pamamagitan ni Kristo Jesus, tayo ay pinagpala na ng lahat ng pagpapalang espiritual. Di ba good news yun? Kahit sino ka. Pag naunawaan mo, ito yung ganda eh, pag naintindihan ng isang tao, kahit na dumaan siya sa mga negatibo, parang puro discouragement ang dumating sa kanya, ito yung good news. Pag napuno naman ang kanyang isipan ng kagandahan ng ginawa ni Kristo Jesus, magbabago buhay niya. Magkakaroon ng transformation. Magiging positibo siya. Pag natanggap na pinagpala na pala ako ng Diyos, pag naunawaan ang liwanag ng ganda kung bakit ibinigay ng Ama si Kristo Jesus, maunawaan mo yung pagiging born again mo. Hindi pa sa, born again ako. Pero dito, sa ating journey, maunawaan mo bakit talagang naging anak ka. Hindi ikaw ang gumawa ng pagiging anak natin. Wala tayong ginawa. Naging anak tayo, yun na nga yung Galatians chapter 4. Nilinaw yun ni Apostol Pablo sa mga mananampalataya sa Galatia. Tinubos na kayo sa sumpa ng kautusan. Tuloy natin, Galatians chapter 4. Sabi ng 5, para palayain ang mga nasa ilalim ng kautusan, nang sa ganoon ay maging anak tayo ng Diyos. O, di ba? Pag pinalaya ka sa kautusan, anak ka ng Diyos. Kaya yun ang kalungkutan ni Paul na bumalik sila sa kautusan, nawawala yung visa ng pagiging anak nila. And then sabi ng verse 6, at dahil mga anak na tayo ngayon, yan, at dahil mga anak na tayo ngayon, anak na po ba kayo ng Diyos ngayon? Amen. At dahil mga anak na tayo ngayon ng Diyos, isinugo ng Diyos ang Espiritu. So makikita niyo yung Espiritu yan, Holy Spirit yan, ng kanyang anak, yung Espiritu ni Kristo, na nasa ating puso. Kaya nakakatawag na tayo sa kanya ng Ama o Abba Father. Ama, Ama ko. And then 7, ngayon, hindi na tayo mga alipin. Tanong,
hindi na talaga tayo alipin. Naunawaan na natin yung sinasabi ng John 8. Ang sabi ni Jesus sa John chapter 8, ang pinalaya ng anak ay tunay ngang malaya na. Tapos meron kasi kasama yun doon sa John 8 na ang nagkakasala ay alipin ng kasalanan. Okay. Tanong, tayo ba hindi na nagkakasala? Kung kukunin mo yung, kaya minsan ang pagbabasa ng Bible, kailangan maging, sabi nga, rightly dividing the word. Pag kinuha mo ng literal yun, sabi, aba, edi, ako pala alipin pa rin ang kasalanan. Pero paano ba, bakit ba niya sinabi yon sa mga Hudyo? Kasi ayaw nilang tanggapin si Jesus. At ayaw nilang umalis dun sa kautusan. Yun ang kanilang ine-embrace, yung kautusan. Ibinigay naman sa kanila ang kautusan, pero idinideclare na ni Jesus na ako ang magpapalaya sa inyo sa kautusan. Kasi pag kayo'y nasa kautusan, alipin kayo ng kasalanan. Pero dahil ayaw nilang tanggapin si Jesus, ang unang-unang kasalanan is unbelief. Kaya tayo naging anak na nampalataya tayo sa ginawa ni Jesus. At kung naniwala tayo at tinanggap natin ang ginawa ni Jesus, pinalaya na tayo sa nagdideklara na tayo ay sinner. Saan? Sa kautusan. Kaya sabi ni Jesus, ang pinalaya ng anak ay tunay na malaya na. Tanong, kayo po ba kung sakali man kayo magkasala? Sakali man, ha? Sabi, oh, license to sin yan. Hindi. Hindi license to sin to. Malinaw naman yung 614. Hindi na magdodominion ang kasalanan sa atin pag tayo nasa biyaya. Ulitin ko yung tanong, kung sakali ba kayo magkasala, alipin ba kayo ng kasalanan? Bakit? Dapat malinaw, di ba? Bakit? Pinalaya na tayo dun sa kautusan na yun lamang ang nagsasabi na sinner ka. Pag nababiolate mo, pag merong regulation at nabiolate mo yon, violator ka. Pero the good news is, ang sabi ng Galatians 4:5, pinalaya na tayo. Inalis na tayo doon sa curse o sa sumpa ng kautusan. That's why, magiging maliwanag sa atin, sa akin, sa bawat isa sa atin, sa mga mananampalataya na tinanggap si Kristo, na ikaw ay hindi na alipin ng kasalanan. At yun din ang dahilan kung bakit panatag ka at walang pagdududa, ito yung maganda kasi sa good news eh, yung panatag ka, yung hindi, oh, teka, anak ba ako? Parang nagkakaroon ng pagtatalo, di ba? Lalo na pagka nagkamali tayo sa buhay na to. Anak pa rin ba kaya ako? Eh, nakapagsalita ako na hindi maganda eh, sa galit ko. Nawala ba pagkaanak mo? Nabisa pa ba ang kasalanan? Wala na. Ang sabi ng 1 Corinthians 15:56, ang nagbibigay ng power, ng strength sa kasalanan ay ang kautusan. Eh dahil sa tayo ay inalis na sa nagbibigay ng strength sa kasalanan, wala nang bisa ang kasalanan sa mga born again. Amen. Sa totoo lang, kinakailangan ng kahit pa ulit-ulit. Kasi experience ko yan eh. Nung nag-start tayo ng pag-aaral, ako nagpapasalamat sa Diyos na ginawa niya akong yung nagle-lecture ng grace. Siyempre, research ako ng research. Pero mayroong mga nagiging conflict. Hindi na kaya ako ba hindi na mapapahamak kung sakaling ako'y magkamali? Di ba parang, untindi naman ito, baka kaya nga license to sin ito eh. Pero sa totoo lang, yun ang sinasabi ng Bible. Na pag pinalaya ka na, okay, ito pa isa. 2 Corinthians chapter 5, simulan natin sa 17. Ang sino mang na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Binago na siya. So, dati, sinner ka. Yun yung unang-unang binago, ha? Dati, sinner tayo. Pero ngayon, tayo'y anak na ng Diyos. Alam mo yung pinaghugutan mo. Alam, maliwanag sa'yo, bakit hindi na ako sinner? Kasi, ang identity mo, hindi ka na sinner kasi pinalaya na tayo ni Jesus. Lagi mong hinuhugutan yung bisa ng ginawa ni Jesus sa krus. Kaya huwag kang mag-alala. Huwag tayo, minsan kasi parang nakaka-confuse. Pero dito, maliwanag yung pinaghuhugutan mo kung bakit hindi ka na sinner at bago ka ng nilalang. Ang sino mang na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Ano yung dating pagkatao? Una, yung pagiging sinner kasi nasa ilalim tayo ng
kautusan, o ang una ang mga Hudyo ng kautusan, kaya lagi silang sinner. Pagkatapos, wala na ang dati niyang pagkatao, binago na siya. 18, ang lahat ng ito ay gawa ng Diyos. Ang Diyos ang gumawa na nagpanumbalik sa atin sa Kanya. Pag sinabing nagpanumbalik, ni-reconcile. Kasi ang ministry ni Paul is, ang ministry ng gospel is, ministry of reconciliation. Ang tao ay napahiwalay dahil sa pagbagsak ni Adam. Ang tao ay muling nabalik sa Diyos na restore yung relasyon sa pamamagitan ni Kristo. Kaya sabi doon sa verse 18, ang lahat ng ito'y gawa ng Diyos na nagpanumbalik sa atin sa Kanya sa pamamagitan ni Kristo. Kung huwag niyong kalilimutan yun, na-reconcile na tayo dahil kay Kristo. At ibinigay niya sa amin ang tungkuling papanumbalikin ang mga tao sa Kanya. So ito yung trabaho ng mga ministro, yung reconciliation na ang Diyos, mahal Kanya, na sa pamamagitan ni Kristo Jesus ay muli ka nang mababalik sa pagiging ugnayan sa Ama. Yun yung reconciliation o yung ministry. 19. At ito nga ang aming ibinabalita. Pinapanumbalik ng Diyos ang mga tao, o di ba lahat? Pinapanumbalik ng Diyos ang mga tao sa Kanya sa pamamagitan ni Kristo. At hindi na, ito na yon, hindi na ibinibilang na laban sa kanila ang kanilang mga kasalanan. At kami ang kanyang pinagkatiwalaan na magpahayag ng mensaheng ito. Okay, bibigyan ko ng diin yung hindi na ibinibilang, ini-impute, hindi na ini-impute, hindi na ibinibilang na laban sa kanila ang kanilang mga kasalanan. Ito yung controversial dyan. Kung sakaling magkasala ka, kaya nga, tanong ko, tayo ba yung nagkakamali pa rin? Kasi magiging parang contradiction doon sa sinabi sa John chapter 8, ang nagkakasala ay alipin ng kasalanan. Tama. Pero dito, nilinaw, dahil wala na tayo sa kautusan, ang sabi ni Paul, kayo'y hindi na sinner. Kayo ngayon ay anak na ng Diyos, bagong nilalang. Kayo ngayon ay nasa ilalim na ng ministry of reconciliation, pag muling pananumbalik sa relasyon sa Diyos. At ang sabi niyan, at hindi na ibinibilang, ini-impute ang inyong mga kasalanan. Kung sakali mang magkamali ka, kasabi ko nga, normal lang naman, nagkakamali pa rin tayo, pero hindi naman nabubuhay tayo ng tuloy-tuloy na parabagang buhay ng masama. Hindi naman tayo anak na ng masama, pero nagkakamali pa rin tayo. Pero ang good news is, mananatili kang malaya at anak ng Diyos. Sapagkat hindi na ini-impute sa atin, hindi na ibinibilang, hindi na kina-count kung sakali man na tayo ay magkamali. Ito yung medyo controversial, parang ang hirap tanggapin sa iba. Pero ito yung totoo, dahil unang-una, wala na tayo sa kautusan. Pero hindi ito license to sin. Good news ito para makita mo ang kagandahan ng ginawa ni Kristo Jesus na sabi ni Paul, wala nang makapaghihiwalay sa atin sa ating relasyon, sa pag-ibig ng Diyos. Kahit pag-uusig man, anumang kapangyarihan, wala nang makapaghihiwalay. Ganun kabisa ang ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Wala nang bisa ang kasalanan. Nakakalungkot. Bagay biktima tayo nung araw. Nakapag ka nagawa ang kasalanan, punta ka na naman sa kadiliman. Tama? Pagka mayroong pagkakamali, ay nasa dilim ka na naman. Pero hindi ganun karupok. At parang napaka mabisa ng kasalanan. Pero malinaw ang sinasabi ng Bible, malaya na tayo. Hindi na tayo alipin ng kasalanan. Palakpakan nga natin ng Panginoon. Hallelujah! Praise God! Praise God! Maging sa mga viewers, sa mga kapatid natin sa tahanan, sana makita ninyo, ang journey talaga natin ay ang ganda ng ginawa ni Jesus. Masaya ka eh. Payapa ka eh. Makakatulog ka ng maganda. Pagising mo sa Ama, lagi kang thankful. Lagi kang thankful. At ang sarap ng buhay ng Kristiyano. Hindi parang ang buhay na... Sabi na iba, madaling maging Kristiyano, mahirap magpaka-Kristiyano. Ganun ba yun? No.
Kaya sabi ni Jesus, magsiparita kayo sa akin ng apapagal at ng abibigat ng lubha. At kayo'y aking pagpapahingahin. Nasa kapahingahan tayo. Rest. Ang faith is namamahinga ka dahil si Jesus ang gumawa. Wala kang gagawin kung hindi tanggapin mo sa buhay mo. At magiging good servant ka bilang anak. Bakit? Punong-puno ka ng inspirasyon para ibalita sa iba. Hindi ka makatiis. Ang ganda ng biyaya. Ang ganda ng mabuting balita. Sapagkat normal sa buhay ng isang tao na kapag naka-experience siya at nakatuklas siya ng isang magandang bagay, mula sa kanyang puso, hindi pwedeng lalabas at isasaysay ng kanyang bibig. Alam mo, ang ganda ng lugar na yon. Pumunta kayo. Di ba? Kaya imposible na walang sigla. Sa piling ng Diyos, laging may sigla. Pag may problema, may sigla. Bakit? Kakapartner mo na ang Diyos eh. Alam mo, hindi ka naiiwan eh. Alam mo, meron kang malinaw na naunawaan sa kanyang mga salita. Hindi na ako alipin ng kasalanan. So, magiging positibo ka, yung mindset natin, magiging bago. Kaya nga talaga, ang stronghold nasa isipan eh. Kapag nasa isip mo is pag nagkasala ka, galit na naman ang Diyos sa'yo. Ay di hindi reconciliation of ministry yon. Ang sabi doon, hindi naggalit ang Diyos sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus ay siya ang naging daan sa pagkakasundo. Amen. Amen po ba? Kaya lalo ka magiging close sa Diyos dahil siya yung naging dikit sa atin. At pag ikaw ay close sa Diyos at laging alam mo na ang Diyos ay kasama mo, paano ka pa mabubuhay sa kasalanan niyan? Amen. Lalo na empowered ka. Kaya sabi ng Romans 6, kapag ikaw ay nasa ilalim ng kagandahang loob ng Diyos, magpapatuloy ba tayo sa pagkakasala? Huwag na huwag mangyari, sabi ni Apostol Pablo. Sapagkat, kaya nyo nang na huwag papaghariin ang kasalanan. Kaya na natin. Sa sarili mo, kaya mo. Why? Kasi, in-empowered na tayo ng Diyos sa bagong tipan. Inalis na tayo sa lumang tipan. Amen? Salamat sa Diyos. Bagaman hindi ako nakapunta sa aking topic, pero salamat sa Panginoon, tuloy natin ito. Pero naniniwala ako, lalong nagiging maganda ng paganda ang kagandahan ng ginawa ni Kristo Jesus kung bakit ito'y tinawag na mabuting balita. Amen?